Welcome back sa ating channel mga amigo. Ayan mga amigo, nautosan tayo dito at magdadala tayo ng mga sulat or reklamo na sinagot ng ating agency doon sa Malacanang na yung mga tumatawag kasi sa mga alam niyo na sa 888 dahil atin tayo ng sulat doon kasi mayroon na pag-utosan lang tayo. Pagkatapos natin magatid ng sulat doon sa Malacanang kung saan ipapareceive lang natin mga amigo. Didiretso po tayo ng Department of Labor and Employment sa may Manila doon sa may Intramuros mga amigo. After that mga amigo, tuloy-tuloy na ating trabaho kasi marami tayong trabaho sa ngayon. Tapos na tutuloy po tayo ng GSIS sa may Pasay City. Ayan mga amigo, tuloy-tuloy po tayo at dito na po tayo duman sa may Metropolitan Avenue sa may Makati City. Dire-diretso na po tayo doon sa may Plaza Dilaw. Doon na po tayo lalabas sa may Plaza Dilaw. Dati po tayo ng Nakar Street dito sa may San Andres po. Dire-diretso na po tayo. Tapos kakanan tayo doon sa tulo ng Nakar papunta ng Onyx. Tapos doon sa Onyx, dire-diretso na po tayo sa may Hill po, Pedro Hill po yan sa may malapit na po yun doon sa may yung nabanggit natin part kanina doon sa Plaza Dilaw mga amigo. Ayan, tuloy-tuloy na po tayo mga amigo at maraming salamat po at sa muna